Sabi ng Korea, bobo daw ang Pilipinas? Bobo daw ang mga tao sa Pilipinas? No! Hindi kami bobo kasi marunong kami ng Korean. 안녕하세요 여러분. 그리고 안녕하세요 필리핀 사람들. 그리고 안녕하세요 한국 사람입니다. marunong din kami mag-English. For today's video, we have to tackle about the two persons trying to do something bad about the Philippine flag. Okay? marunong kami mag-Thailand. Beraikan to binibo sa propopsyong timi ay sampikin pa. At may papsiyang luninghan, sige kung kanyang lapso. Parang dire, kailan ito pasa. Marunong kami mag-Chinese. Shishi, tipushi. Oh, di ba? Marunong kami mag-Tagalog. Hello guys, kumusta po kayo dyan? Nandito tayo sa Pilipinas kung saan maraming friendly na tao. Marunong kong Bisaya o mga piste, siguro kung ano sa mga problema ninyong mga tao dito na. Mga giyapang ahak na siguro mo. Ha? Oh, di ba? We know a lot of things here in the Philippines. We just, sabi nila, maitim daw yung taos Pilipinas. Di na ako maitim. We are different. Hindi kasi nulungan ng glota, guys. Okay? Walang glota dito sa Pilipinas. Mahal. Hindi namin afford yan. Okay? Tsaka, we're contented of what we are. We do some lugod-lugod here lang. Okay? Huwag na kayong dyan. Oh my God. Sa dalawang tao na 한국 사람들 나는 한국 교육 잘 못하지만 표출 가겠습니다. 오케이? 사실은 이 두 사람들 안녕하세요. 사실은 나는 당신이 무슨 말을 하는지 모르겠지만 당신이 무슨 말을 하겠는지 알기 못한다고 생각합니다. Yes. In the Philippines, we know a lot of things. Here, we know how to speak English. We also know how to speak Korean. 네 안녕하세요. We know how to speak Thailand. 사와디캅, 사와디크랍, 사바이디마이. We know that. Pilipino, kumusta po kayo dyan? Bisaya, kumusta naman kang ipang-ahak na siguro ka? Di ba? Sa Chinese, shishi, gaga. Tipushi. Oh, di ba? Marunong kami You don't know that. We have a lot. We know a lot of things here, but we're not trying to boost anybody, or you're trying to boost our knowledge, okay? So we're just silent because we're humble and friendly.